Hi guys! Welcome back to my channel. This is Hangal Girl, ang inyong hangal sa kabukiran. So today's video ay wala. Nag-birthday ang pamangkin ko, so mag-video-video na lang ako. Yun nga guys, birthday ng pamangkin ko at uli mag-video na naman ako para sa ating channel. Kung iano na lang yung content ko ba, puro pang birthday vlog na lang kaya, no? Dahil palagi na lang birthday. So magbi-video ulit kami, yung pamangkin ba makulit, nakita yung ulo. So mag-video na lang tayo ngayon, pagpasensyahan nyo na. So, introducing my pamangkin. Ginawan yung payag namin, nilagyan namin ng kunting decor. So, lalagyan namin ng 10 balon. Yun lang talaga yung ano namin eh. Tapos, maliit na tarpaulin. Ito yung pamangkin ko. Ika-9th birthday niya. So, halika, Nigel. Guys, ito ang pamangkin ko. Ulitawan na ang aking pamangkin. Ikapila ni mo do? 9. Oh, ika-9 daw niya. Next, ika-9 niya. Ulitawan na. Kulangga. Yan guys, ang aking pamangkin sa aming payag. Nag-birthday. Sure. So, yan lang. Anong pangalan mo, Dong? Anong pangalan mo? Oh, Nigel siya, guys. So, and with her, Kuya Limuel. Hi, Limuel. Say hi, Limuel. Hi. And Baby Jeprol. Say picturean to. Smile. Tantaw dire, smile. Ayaw, inana. Wait lang. Ano niya, kay gusto nilang mag-model, gusto nilang mag-picture-picture dyan sa may tarpaulinan. So, pagbigyan ko na lang to para ano. Yan, ang 3 kong pamangkin. May isa pa akong pamangkin na babae pero nandun sa Orchita. Sila lang 3. Yan lang talaga yung mga kukulit na mga Tom and Jerry ko. Sir! Guys, to yung pamangkin ko. Mag-picture-picture muna kami kasi wala kaming handa. Maliit lang yung handa namin. Inihawan ka ng, ano yung mo na eh? Nanto diri kuya. Ayan guys, may kunting lechon ulit. So guys, naglilechon pa sila. Ang lechon kay maliit. Maliit bahala og pobre basta na lechon. Inaana jud ang mga Pinoy ngano kaha. Bakit kaya ganyan ang mga kaugalian ng mga Pinoy, no? Tapos kinabukasan may lechon kami ngayon. So, kinabukasan, wala. Magbulad na sadmi. So, inaana lang siya. Nag-iihaw lang tayo para ipakain, magpa-celebrate. Ganyan talaga ang mga Pinoy, no? Kaya, hindi talaga, basta. Yun na, hindi ako magsabi ng mga, kasi para maano tayo eh. Baka magpamali tayo. Char! So guys, ang tagal maluto ng lechon. So while waiting, mag-video-video muna ako diri sa among silong sa among payag. Thank you nga pala sa inyong lahat dyan sa pagpapanood sa walang kakwentang-kwentang video. So, wait muna guys ha, at magkakain ako ngayon. Yun lang talaga yung dito. Laman ng video na to. Diyos ko Lord, pagpasensyahan yun na. Diyos ko Maria Jose Falianes Escoda. Guys, ang birthday boy nanilihig pa in tawon. Kaya wala pa naluto yung sudan.
Butan kayo niya akong pamangkin. Panilhig dodong. Kay mag-TikTok si tita. Haha. Kanila Lord, salamat kay Ginoo nga imong hatagan lagtaas kapis kay sa mga panglawas. Labi nga kanamo karon nga niya kami dili Ginoo. Salamat kay Lord nga hatagan lagtaas kapis kay sa Ginoo. Ug wala ikaw Ginoo lang kami kanamo. Salamat kay mga pagkaon nga ilang yanda labi na sa birthday ni Nancy nga ika-9 years old. Salamat kay Lord. Ikaw nga nagdala kami Ginoo, ikaw ang Ama Ginoo Lord. Nga nagpasalamat kami sa mga pagkaon ini among pingayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo, among sa ngalan sa langit, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay, hi guys, kumakain na tayo guys. Pagani? Oo, palit pula. Pinubri lang taon niya mo ah. Halang kayo, ang halang-halang. Nagtagtag pagod. Wala mo sausaw. Dalang litson guys, oh. Wala di buwan. Patit yan. May sausawan. Ay, palit ako. Ang pinalit ng jeep roll. Hindi kayo guys. Sa mga hindi kumakain ng litson, pasensya na kayo dyan. Wala talaga akong may upload. Yeah. Banat ya. Kain tayo ngayon kasi may maraming pagkain dito. Oh, yung pamangkin ko guys. Marunong po ako magtagalog, guys. Marunong po ako magtagalog. May konti lang. Okay. Galing po ako ng Maynila eh. Maynila eh po kayo ako gika. Galing kasi ngayon lang ako dumating dito sa Pilipinas. May kunti-kunti lang pagkain, may birthday ngayon dito. Ngayon ka lang dumating sa Pilipinas? Opo, ngayon lang po ako Abrihin ko dumating. di kay gitukuan si Yaya. Ngayon lang ako dumating. Mag-o-open po ako ng pangalan to Cooks. Aron Dagan Cooks. Anong pangalan ng Cooks? Cooks pala eh. Oh, so guys. Magdala kang bulunag ng mga ayaw ka. Karunong tagaan. Kung mapusan na. Film yun, ngayon tubig. Do not drink cold water ah. Dili ko ko yung sir pala kami. Bugnaw. Yeah. Kamay mineral. Cook pa be nga dili bugnaw pa. Asa? Ulay cook. Ngaan. To mineral dito. Ulay mag-alsa. Bugas. Hindi, ito para lang.
gawin mo? 1, 2, 3, Lo, DJ Jonel sa Gyno Mix. One eternity later. So guys, sumanamig kaon, tapos na kaming kumain. Ganito talaga dito sa kabukiran. Pag tapos na, dito na tayo mag, ano-ano na dito sa Basakan. Oh, daplin mig Basakan guys. To summer na, hapit na mangliki. Hapit na mangliki ang iyong mga kuan. Cha! Agis kasinaw, hasta na wong nang liki. Oy, dayon, sa pa may ako istorya. Oy, ambot og nakaabot ba ni 13 minutes. Dapat maabot siya 13 minutes, guys. Mag-TikTok na lang ka ako. Hiya mahiya. So, alingasa na kayo ang mga hubugon dire sa among bukid. Lain lagi ni ako ang cellphone. Oy, kay makaluspad. Luspad kayo siya sa iyang mga pagbati. Oh, sa ba? Thank you for saya. Salamat sa salamat. Say thank you, birthday boy. Say thank you. Thank you for watching. So, yun nga guys. Ano pa ba ang sasabihin ko para lang maabot ito? So, magpasalamat sa inyong manghingi pala ako ng sorry dahil sinayang ko ang 13 minutes niyo. Tapos hindi pala kayo hindi pa kayo kumain. Ako lang kumain. Sorry naman. So that's all guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel Hangal Girl and click the notification bell para updated sa lahat ng birthday. kasi yung mga vlog ko kay mga birthday lang. Na iba na yata yung content ko, hindi nakahangalan. So, please subscribe my channel again and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan dito sa Kabukiran. Say thank you to the birthday boy. Bye bye guys. Bye for now. Stay safe and take care. Bye. 君の虜になってしまえばきっと